Hello guys! Welcome back to my channel. Today, sobrang saya ko kasi ever since nakabalik ako ng Pilipinas, ngayon lang ulit ako nakapag-film. So today's video is how to create this makeup look. And lahat ng products na ginamit ko is from Covergirl. Kung gusto niyo malaman kung paano ko ginawa itong makeup look na to, please keep on watching. Guys, this is the makeup look na na-create ko using the Kitty Cat eyeshadow palette. So far, maganda siya. Nagustuhan ko naman siya, pero I'm not gonna wear this on a daily basis. Siguro kung pa-party ako, pwede pa. Now, let's move on sa review. And mag-start tayo dun sa mga unang makeup products na ginamit ko. So, mag-skip na tayo dito sa Healthy Elixir Foundation kasi alam ko, ilang beses ko nang pinuri itong foundation na to sa channel ko dahil sobrang gusto ko siya. Perfect na perfect siya kung meron kayong dry skin. Now, moving on to this Vitalist Go Glow Luminizing Lotion. Para sa akin, this is a moisturizer na merong konting shimmer, nagdadagdag ng shimmer sa face. And ito, hinalo ko siya dun sa foundation kanina na ginamit ko, yung Healthy Elixir Foundation. And ang ganda ng effect niya. Siguro kung meron kayong mga matte foundations, siguro kung lalagyan nyo nito, kung haluan nyo nito, magiging maganda siya for a dry skin. I'm going to try this with different foundation na meron ako. So, moving on sa mga brow product, and ito yung first time na gagamit ako ng Covergirl na brow product, and I did use this Covergirl Easy Breezy Brow Microfine Pencil, as well as this Easy Breezy Brow Sculpt Brow Pomade. And hindi ko alam kung anong shade nitong pomade kasi wala nakalagay. Pero itong pencil is soft brown. And sobrang ganda niya, na-amaze ako. Actually, siguro ito yung pinaka-favorite ko na product na ginamit ngayon. Itong brow pomade nila. Kasi yung tawag dito yung Anastasia, masyado kasing pigmented yun, na nahihirapan akong gamitin na isang swipe full lang, parang ang dark-dark na niya. Pero ito, pwede mo siyang i-build. Yun yung maganda dito. Tapos creamy din siya. And of course, ito namang din Covergirl na Easy Breezy pencil nila. Hindi ko rin ni-expect na magiging creamy siya. Akala ko parang yung dry na brow pencil. Pero I love them both. Next is the eyeshadow primer na ginamit ko kanina. And this is the Covergirl Lid Lock Up Eyeshadow Primer. So, this one, it reminds me of the e.l.f. eyelid primer. Pero, ito is meron siyang konting coverage. At saka, creamy siya compared dun sa e.l.f. na parang medyo basa lang. Tapos, walang coverage. So, this one, meron siyang konting sheen. So, I definitely recommend na iset niyo siya with a powder. Madali lang din siyang i-blend using a brush. Pwede rin gamitin yung fingertips niya. Pero ako kasi mas gusto kong gumagamit ng brush. And immediately, set ko siya with a powder. Now, moving on to the eyeshadow palette na ginamit natin. This is the Kitty Cat palette. Merong dalawang palette na pinadala sa akin. This is the Hot Cat. And this is the Cool Cat. Tama ba? Cat or Kate? Hindi ko alam. Pero, yeah, this is a collaboration of Katy Perry sa Covergirl. And kanina, ito lang sana yung eyeshadow na gagamitin ko. Kaya lang masyadong
neutral yung mga shades na nandito. Kaya sabi ko, ito na lang din gagamitin ko para medyo colorful naman yung eyeshadow natin ngayon. Ang una napansin ko guys, sobrang daming fallout. Sobrang powdery din. Kaya kahit itap mo lang itap yung eyeshadow mo, parang ang dami pa rin nahuhulog. Kanina hindi ko alam kung mapapansin nyo, pero ang daming fallouts. Buti na lang talaga naglagay ako ng shadow shields, kaya hindi na nasira yung ating foundation kanina. At yung mga shimmer shades niya, ginamit ko kasi itong parang light teal blue. Hindi ko alam kung tama yung pagka-describe ko ng shade, pero yun yung ginamit ko. And dahil nga napansin ko na masyado siyang madaming fallout, I decided to use this Vitalist Healthy Glow Highlighter in number 6. Ito muna yung nilagay ko sa aking eyelids. Tapos, ginamit ko yung eyeshadow na blue. Tapos, binasa ko rin yung brush ko kasi every time naman na gumagamit ako ng mga shimmery na eyeshadow, expected na merong fallout. Pero para mabawasan yung fallout, binabasa ko na lang yung brush ko para mabawasan yung fallout. So, ang ganda naman ng kinalabasan niya. Kung makikita niyo, mas lalo naging pigmented yung eyeshadow. Next is the eyeliner, and this is the Get In Line Liquid Eyeliner. Kilala niyo ako guys, di ako mahilig mag-eyeliner, pero na-amaze ako kasi maganda yung applicator niya. Kahit hindi ako sanay gumamit ng ganitong applicator, manipis kasi siya, tsaka hindi siya flimsy. So, kanina medyo nadalian akong maglagay ng eyeliner. Next is the Peacock Flare Waterproof Mascara, and I think bago lang nila to. Hindi ko masasabi kung pangmatagalan itong mascara na to, pero kanina maganda naman yung naging epekto niya sa aking eyelashes. Kung mapapansin niyo dun sa video, nadagdagan ng length yung aking eyelashes as well as volume. Now moving on sa concealer, and this is the Vitalist Healthy Concealer. Dalawa yung ginamit kong shade. I use this lightest shade to highlight my face and the darkest shade to contour my face. Itong concealer nila na ginamit ko sa aking under eye area, hindi siya ganun ka-thick, hindi rin siya ganun ka-thin. Perfect na perfect lang yung coverage niya. I think nasa medium coverage siya na pwede mong i-build up papunta to full coverage. Tapos ito namang darkest shade nila, medyo hindi siya ganun ka-dark to use for a contour, pero pwede na. Next is yung aking second na favorite sa mga makeup products na ginamit ko ngayon. This is the Vitalist Healthy Powder. Ang shade nito is 710 Classic Ivory. Hindi ko alam kung papansin nyo kanina doon sa makeup tutorial. Nung nilagay ko siya, parang nakadagdag siya ng coverage, and at the same time na blur niya yung face ko. Parang naglagay ng biglang filter sa mukha ko. Ganun. So, yeah, itatry ko pa to kung totoo talaga siya na parang naglalagay ng filter sa mukha mo. Pero I like it so far. Walang pinadala sa akin na blush and powder contour. So, gumamit na lang ako ng ibang product. Pero, ang highlight na ginamit ko kanina, hindi ko lang kung nakita niya, pero nabigla ako. Wala rin kasing highlight. I mean, meron silang pinadalang highlighter, itong Healthy Glow. Pero, cream kasi siya. Inaset ko na yung face ko ng powder. So, hindi na pwede maglagay na kahit na anong cream or liquid sa face. So, gumamit na lang ako ng powder. Ang ginamit ko is from this palette, from the Cool Cat na palette. And itong shade na to, yun. Sobrang ganda niya. Ayan, no, gamit ko sa aking tip ng aking nose. Tapos, ayan. Tapos, aking inner corner. Medyo na-emphasize lang na yung aking pores, aking cheeks, pero gustong-gusto ko siya sa aking tip ng aking nose. Ang ganda lang ng effect niya. And next is this Melting Pout Matte Liquid Lipstick, and ang shade na ginamit ko is Secret. Let me know kung gusto niyo makita ng mga try-ons kasi sobrang dami ng pinadala nila na liquid lipstick. Merong gloss, meron din ng liquid lipstick, tapos meron pa yung Queen na brand ng Covergirl. So, sobrang dami. Let me know kung gusto niyo makita ng video na yun. Formula naman nito ng Melting Pout Matte nila is creamy, tapos meron siyang matte na finish. For me, okay yung feeling niya sa lips ko. Hindi siya yung mabigat and hindi rin siya super drying, unlike yung mga liquid lipstick na na-try ko na before. Hindi rin siya nagta-transfer. Ayan, wala siyang transfer, which is good kasi nga, alam niyo na, kapag matte, diba, mas maganda kung hindi siya nagta-transfer. Hindi ko lang alam pag nabasa kasi hindi ko pa naman na-try na gamitin ito ang mga liquid lipstick na to. So, again, i-update ko na lang kayo sa aking vlog. And last but not the least, this Covergirl Look Lock Up All Day Setting Mist. Ito guys, sobrang bango niya. Amoy siyang cucumber melon. Hindi ko alam kung alam niyo yun from Bath and Body Works, pero sobrang bango niya. Ito, hindi ko masasabi ha kung talaga nakakapagpalast siya ng makeup kasi hindi ko pa naman ito nagamit sa pang-araw-araw ko, pero itatry natin yan, ina-update ko na lang kayo sa aking vlog channel. So I guess that's it for this video. Again, super thank you Covergirl for sending me these products, and again, thank you sa inyo guys kasi kung hindi naman dahil sa inyo, hindi ko papadalhan ng mga ganitong packages. Salamat sa suporta nyo guys. That's it for this video guys. Thank you for watching. I hope you give this video a thumbs up. I'll see you on my next video.